Hi guys, it's Kiko. Welcome back to our channel. Ang channel na fresh pa rin at maraming stuff, Freshwater Adventures. Pasok na mga ka-fresh kung hindi ka pa nakaka-subscribe. Just hit the like, subscribe and notification bell of course para sa ating mga susunod pang mga video. Guys, kamusta na kayo mga ka-fresh? So lagi kayong mag-iingat sa panahon ngayon kasi napakarami ng mga case ng coronavirus dito. Hindi lang sa isang lugar, kundi sa buong mundo nagkalat na to guys. Kaya mag-iingat lahat kayo. At stay safe and stay clean always. Kaya ngayong weekend, gawa tayo ng cleaning para sa ating aquarium. Siyempre may weekly maintenance tayo. So ipapakita ko sa inyo how to clean nature aquarium guys. Kaya tara na. Bye! Guys, bago natin umpisahan yung cleaning, ayan, ito yung ating tank. Actually napakalinis talaga niya. Sobrang linis. Kahit hindi ka mag-weekly maintenance, it's still clean. Kasi meron siyang mga, yun nga sinasabi nila, may mga good bacteria and organism na dito sa tank. Kaya napapanatiling malinis to. At hindi siya tinutubuan ng algae ngayon. Kita nyo? Sobrang linis pa. Pero since kailangan talaga niya ng weekly maintenance, konting linis lang naman. Refill ng bawas ng tubig ng 50% water, then glass cleaning. Yan yung gagawin natin ngayon. Ito din yung filter papalitan natin. Hindi nang papalit, lilinisin pala. Yan, kailangan natin ng timba ng hose, yan, para panghigop dito sa tubig. Tatanggalin lang natin yung 50% ng water para palitan ng bagong tubig at lagyan ng mga liquid nutrients. Nakapagtanggal na tayo ng isang timbang tubig. Yan, ito yung natanggal, kita nyo. Ang daming patay na dahon, lots of dead leaves. So yan, ito pa lang yung natatanggal natin na water. Yan, ito parang 25% pa lang yan. So after nito, yan, natanggal na natin. Lilinisin naman natin tong filter. Bali pag maglilinis kayo ng filter, yan, nasan ba yan? Pag maglilinis kayo ng filter, ito, tatanggalin nyo to. Yan, itong kanyang foam. Tapos dito nyo siya huhugasan sa sa tinanggal na tubig doon sa aquarium. Then i-clean natin yung glass, yung iba pang parts, ayun, pati yung mga CO2. Yan, lilinisin rin natin yung kasi matagal nakababad yan dyan. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together
together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Sometimes you need to go and take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell. You and me were meant to be in the great outdoors, forever free. You and me, meant to be in the great outdoors, forever free. Ayan guys, nakuha na natin yung 50% nitong aquarium. Kita mo yan, gumitaw na yung kadama. Tignan nyo, ito yung magandang kadama. Ayan yung kadama natin sa top B. Ang ganda nila, talaga na madaganan. So ito na yung ating bagong water, but be sure guys na kung magre-refill kayo ng aquarium, be sure it's stocked water, yung naka-stock na, hindi yung direct sa faucet. So yun yung water, at ito yung ating pump na gagamitin. Yan, lubog na natin yung pump, then dito sa tank. Yan. Guys, we're done, full. So tatanggalin na lang natin yung mga floating debris, yung mga dead leaves. May mga lumulutang kasi. So guys, we're done, full na yung ating aquarium. So after filling, hindi pa tapos dun yung ating gagawin. Lalagyan naman natin siya ngayon ng mga liquid solutions para tumagal yung buhay ng water at ng mga plants. Ang una nating ilalagay is ito, yung Aquadin Cloudiness Remover. Yan, para ma-stabilize niya yung water at para maging clear. Yan, para rin to sa yan, health, treatment, and environment. Then
The other one is, ito naman yung isa. Ito yung liquid nutrients or liquid fertilizer para sa mga plants. This which is Sera Florena. Yan, ito yun. Para lumago at mag-boost yung kulay ng mga plants. So this one is 15 ml cloudiness remover from Aquarium. Mapapansin nyo magka-cloud yung water para linisin. And yan, this one is the Sera Florena liquid nutrients. Salamat sa panunod ng ating video for today. So sana marami kayong natutunan at marami kayong nakuhang tips para sa may mga aquarium dyan at gagawa pa ng aquarium in the near future. Maraming salamat. So guys, always remember, stay safe and clean and let's fight the virus. And of course, please don't skip ads. Bye guys, see you on my next vlog. Bye.